Hello, what's up? Pakita ko lang sa inyo yung lettuce na pinunla ko nung Sabado. So, pero bago yan, pakita ko muna itong sosyalin kong Shih Tzu. Sarap ng upo niya dito sa may bangkuhan. Namimintana siya dun sa labas. Ayan, ayan siya. Yumi! Yumi! Ayan, hilig niya maupo sa upuan eh. Anyway, punta na tayo dito sa lettuce na pinunla ko. Ito siya. So ang ginamit kong pangpunla, yung isang container, hinati ko. Ayan siya. Pinunla ko ito nung Sabado ng hapon. So Linggo, Lunes, Martes, 3 days na ngayon. Pero kasi nung Saturday, Sunday ni Bagyo, kaya wala siyang hindi siya naarawan mula Sabado, Linggo. Kahapon, half day, mga tanghali, medyo umaraw na. Ngayon medyo makulimlim, pero ganun pa man, kung makikita nyo, ang ginamit ko nga pala rito ang lupa at yung loam soil na nabibili sa mga halamanan. Pero tingnan nyo ngayon, ito meron isang tubo, magandang tubo. Halos apat na yun, ano niya, apat na yung dahon niya pero maliit. Ito yung first time natin na magpunla. Yan, marami na rin yung tubo. Yan, mga tagagalawan dahon. Ito isa, medyo mataas ito isa. Ayan siya, unti-unti na siya naglalabasan. Ito, madami na rin itong isa. So nakakatawa lang, first time natin to, unti-unti na sila naglalabasan. Ito, maganda yung dahon niya, makaka. Yung ginagamit kong pandilig dito, yung galing sa fish pan ko sa tilapia. So mga maganda yung mineral ng lupa, ay combination siguro ng tubig wala dun sa fish pan. Several days later. Update on my DIY filter. So you see, since I use 1/8 PVC, I have issue on overflowing on the tank. Aqua speed 80,000. Ideal to use PVC out at least 2 inches diameter, not this one. Later I will do with 2 diameter PVC pipe. Here's the result after I replaced or I installed all valve or gate valve. No more overflow water. So yun na muna guys, update ko kayo sa mga next video ko dito sa Aquaponics natin. Maraming salamat.